ibon. Ayan oh. Tingnan nyo, ang laki sana, pero sayang. Kinagat siya ng langgam. Napakasayang niya guys. Laki sana niya. Kainin na lang natin to kasi napakasayang, no. So ilagay ko tong camera. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So for this video, puntahan po natin si Tatay Andres at saka kumustahin natin. Alam nyo guys, meron po kasing dragon fruit doon na kinagat ng mga ibon. So kakainin natin. Mag-snack po tayo. Yan, nandito na po tayo. Kita nyo yan. Yan po yung dragon fruit. Doon po ako sa ibaba nagtrabaho. So ngayon, pumunta ako dito para kumustahin po si Tatay Andres. Nandito po si Tatay. Tay! Tay! Oh, turo, nandun guys. No? Ito na po yung dragon fruit namin dito. Yan, ang ganda. Yan guys. Yan, marami nang sumisibol. Oh. Yan guys, oh. Grabe, ang daming bulaklak. Na sumisibol na po talaga. Yan, so dito naman na side, ang dami din. Yan. May mga bagong sibol. Yan. Puntahan na po natin si Tatay Andres. May ginagawa po si Tatay Andres. Yung ginagawa niya is nagkakat po siya ng mga damo. Tay! Asa ka, Tay? Yan, hindi ko mahanap si Tatay Andres. Saan kayo si Tatay, no? Tay? Where are you? Are you here? Are you there? Tay? Ba't ka tumago, Tay? Di kita mahanap, Tay. Tatay. Tay? Tatay, nandito pala si Tatay. Yan o. Nandito na po si Tatay Andres. Yung mga aso namin. Yan. Yan, alam ko na tayo, mga basin. Yung hapon niya ibagat. Yan na po si Tatay Andres. Kamusta tay? Kaya sa farm. Yeah. Yan o, ang laki ng katawan ni Tatay. Nanay ka dito dapita? Aw, yung mag-iuna dire? Dito, ano mas? Ito labong ka dito. Ang dire o? Aduhan na kalim niya. Imo nang kuanon? Lagi no? Rabuyag no? Murag mo na ni siguro katong daghan kayo tayo ba? Okay, muna naman siya, nag-boost naman siya. Yun kasi guys, ito na ata yung pinakamaraming bunga. Maharbis namin kasi ang daming bulaklak. Kung nakita nyo po dun sa entrance, yung mga maraming bulaklak, ang dami. Yan ang dami. Sa blessings po talaga. Karong hapon yun? Oh, karon niya ihatag. Yan yung ginagawa ni Tatay. Nagawa ng mga damo. Kung to siginan nga gamit ginito nimo. Ganina ang tato niya, nagdali ba ako kay utso ba ko in. Ini sa hapon na lang. Talaga si Tatay. Kailangan po talaga mayroong gloves. Nag-snack na katay. Natoy na nagikaon diri oh. Nagikaon diri guys. Unahan na sad mi. Ha? Heman. Gay. Di kay to dako tay. Makaon eh. Tingnan nyo guys, oh. Kinaon ng mga langgam. Sayang, di ba? Asa dapit tayo ba? Kani? Inusara raw ta siya. Kaon ba yun? Yan oh. Kani? Dili. Kaon eh? Wala man? Oh. Wala man tay? Kana ra siguro?
Yun, no? Sayang, di ba? So, isa po sa mga problema namin yan. Naunahan kami ng mga ibon or yung mga mga bat. Mga kabog, guys. Kwaknit, anak. Ha? Na, diha? Kuwaon niya ko na tayo. Kaunon ta na. So, din. Dito sa sibabaw, no? Ano? Huwag na dito. Tingnan nyo, guys, yung mga bulaklak. Ang daming bulaklak. Ha? Yung hakot. Yung langgam po kasi, mayroong mga langgam na laging naka-abang. Ano? Wow. Oo. Yun, no? Tingnan nyo. Puro po yan mga dragon fruits. Oo. Yan, sampay pa yung damit ni tatay dyan. Mukha kong cutter time. Huwag na ako nakit andre tayo. Oo. Sayang naman kung hindi natin kakainin. So, yung para ma-solve namin yung problema na yun, gumagawa kami ng paraan. Nagbili po yung amo ko ng ginagawan po kasi namin yan ng solusyon para hindi makagat ng langgam. So, nag-request po ako ng amo ko yung net bag po or yung net. Yan po yung gagamitin namin. Instead of plastic, so yung gagawin namin po is yung net bag na lang, tapos yung clip para sa hanger. Ganyan, yan po yung gagamitin namin sa dragon fruit pang balat, anong tawag doon, pang putos ng dragon fruit. Yan si tatay, meron siyang ginagawa, nagbaid ng yan ang baid. Baid og kuan. Baid hilas na dito. Oo. Kasi ito, Tagalog na tayo? Kayak. Kayak? Kayak deh? Bitaw. Hindi na tayo kita. Hindi na mo baid guys. Kayak ta. Ganyan para magbaid ng sanggot. Hila na hila. Yan o. Ako ko pada ba. Hindi ka nang baid hila na. Nagbaid ng sanggot para magiging baid sa mata Filipino ba? Kasi Tagalog para matulis para muhait. Tagalog kaya tako po. Kaya tako po. Kaya po. Ganyan. Cebuano. Baid. Baid. Sa Cebuano. Baid po yung tawag namin dito. Magbaid ng sanggot, sundang, kutsilyo. Yan po yung tawag sa amin. Ganyan. Kunting ingat lang, baka masamad o masugatan tayo niyan. Ang galing na ni Tatay Andres magbaid. Kasi yung ginagamit ni Tatay pang-cutting ng damo, ito lang yung sanggot niya. Yung sanggot. Ano bang Tagalog sa sanggot ay? Knife. Baog knife. Tapos merong tubig. Lagyan ng tubig tayo. Tangag tubig. Hait na tayo. Nausilanan mahait na siya tayo. Ang kuko. Ganyan pag matulis na. Bulan humukam hamad. Dapos mo. Hait. Okay na. Hait na daw sabi ni Tatay Andres. So ngayon kuha tayo ng cutter kasi meron ako doon nakita na dragon fruit. No? So kailangan natin yun na ito itong kuwan tayo, kutsilyo. Meron kuha tayo ng kutsilyo. Kasi kakunin natin yun, kakainin natin yung kinagat ng mga langgam or mga ibon.
Kasi meron po kasing mga kabog. Hindi mo lagi kuanan. Plastic, isod yung plastic. So dito tayo guys. Oh. Sa amin dito, pag mayroong mga reject or mga hindi na pwede na dragon fruit, pinagawa po namin yan ng ice cream or shake. Kanyan. No, ayan oh. Yung mga dragon fruit namin dito. Ang dami ng pulaklak guys. Sa blessings po talaga yan. Wow. Diba ang dami. So dito tayo kasi nandito po yung kinagat ng ibon. Ayan oh. Tingnan nyo ang laki sana pero sayang. Kinagat siya ng langgam. Napakasayang niya guys. Laki sana niya. Kainin na lang natin to kasi napakasayang no. So ilagay ko tong camera. Ikat natin. Meron ako dalan ditong itong cutter tsaka yung kutsilyo. Ikat na natin siya. So ang pag-cut guys ganito. Unahin mo sa upper tapos sa lower side. Ganyan. Yan. Yan na po yung ating dragon fruit. Na kinagat ng langgam. So ngayon, slice natin yung kinagat ng langgam. Kunin natin yung kinagat para makain pa natin. Ganyan. Yan. Di ba ang sayang niya? Napakasayang niya talaga. Pero okay lang kasi makain pa man. Makakain pa siya. Ayan. So, balatan na natin. Yan. Wow. Ang laki niya, no? Sayang. Pero okay lang. Kasi marami pa namang bunga. Ang sarap. Ang laki oh. Ang tamis niya.
Ayan guys, oh. Ang sarap. Ayan. So tapos na tayo. Punta na tayo kay tatay. Ayan guys, no. Ganito po talaga. Hindi natin masisisi yung mga ibon. Kasi it's a part of farming po talaga yan. Meron po talagang mga kusang mga ibon na kumakain ng mga frutas natin. Pero expected na natin yan. Parang normal na lang yan sa atin. Pag tayo ay mga farming. Kasi it's more on blessings po naman sa kanila. Dahil kung hindi sa mga ibon, sa mga insekto, isa sa mga tumutulong na mag-distribute ng mga flowers sa mga pollination para magkabuo ng bunga. Yung mga ibon, mga animals, no, yung mga insekto. Okay lang kasi at least binibigyan natin sila. Sila yung parang nahingi din sila ng share, no? So okay lang sa amin. Kasi marami pa namang bunga. So ilagay ko dito yung aking cutter. Ayan. So punta na tayo yun kay Tatay Andres kasi tapos na tayo dito. Ayan. Dito po si Tatay Andres. Yan o, kung makita nyo guys na very fresh po talaga yung area dito. Yung hangin napaka sariwa. Ha? Yung sa mana napaka nasad? Nalimtan? You know, meron siyang pusto ni mo tay. Ha? Pustala na niya eh. Kaya mo naman sa. Nya mo adto na ko dito. Ha? Ugma na lang ako liato dire. Oh. Inaugma sayo. Siguro na mo ako ina, siguro alang kay gamito ni. Oh. Wala nang dahilan ba? Oh. Kailangan ng kwarta kay sukod ba? Ganyan, napakahait ng sanggot ni tatay, bagong baid. Baid pa. Baid. Tulbara na kaming ngunit. Basta sa Bisaya, baid yung tawag sa amin. Tagalog. Yun na, kayat ako po. Kayat na. Yan o, ganyan pala. Kanihawan ng gay. Nagsias lamba ba? Nyari ko tayo? Natay kung kuno. Natay kung abay ng akit kayo ba? Balik na tayo. Baka masin niya. Bama na. Ang hawan to. Sige tayo. Oh. Hinawan mo ka. Oras ako tayo. Oh. Yan no. So, tapos na tayo dito kay Tat. Oh. Ingat ka dyan palagi. Ingat. Take care always and God bless. Kami lang talaga dalawa dito guys, no? Kami yung teamwork. Kami lang yung magkaintindihan. Ano yung mga dapat namin gawin? Tatay Andres. So yung mga aso dito, sunod ng sunod. So ano ko pupunta, lagi nakasunod. Parang mga buntot. La, takbo, sige. Ang daming bulaklak na sumisibol. Ayan guys, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you po sa kung nain nyo po yung videos. Don't forget to subscribe and follow me on Facebook page. At saka i-click nyo na lang po yung notification bell para updated kayo sa mga
videos ko na paparating. Mga tips at saka lifestyle at saka all about dragon fruit. I-check nyo lang po sa aking playlist. Nandun po lahat kung paano mag-alaga ng dragon fruit. Ayan, bye-bye. Ingat po kayo palagi. Keep safe always po. Bye-bye.